Okay. Kailangan natin i-plug kasi minus 20 guys. Sobrang lamig para siguradong pagbalik natin gagana yung truck. Kasi kapag hindi natin i-plug ito, ay nako, patay na naman tayo. Hindi na naman gagana ito, mumumuruation na naman tayo. Hi guys, good morning. Ayan. At nandito na tayo ngayon sa customer. Idodrop ko tong trailer na to since yun ang advice nila sa akin. Yeah! Tama-tama para makauwi na rin tayo. On time na naman tayo guys. At saka grabe ang lamig ngayon. Ang tindi ng lamig. Minus 17. Mayroon pang kunting windshield kaya pumapalo siya ng almost 32. Tapos na ako. Dito natin pasok. Yun nga, ito nga. Grabe bigat. Okay. Tara, i-drop lang natin mga lote. Woohoo! Parang 7 days lang ako sa karsada. Tama-tama itong kainaman. Kainaman lang yung ganito guys. Temperature. Make sure natin temperature ayos. 0 set point 4. Yan, bababa yan. Yeah. Yan. Pa. Dump. Baba natin to. Tapos kunin ko yung susi nung buksan natin. Kasi baka mama wala silang susi rito. Patay na, hindi nila mabubuksan yun. Baka hindi nila may unload. Naku, pabalikin pa tayo rito para buksan. Kailangan talaga lahat yan. Ito. Oh. Dito lang. Para sigurado. Okay, dito na lang. Para ito lang ang i-break nila, yung isang shield na yan. Alright guys, ayan. Ay, tapos na. Kita nyo, ayos na ang likod ng trailer. Let's go. Makauwi na tayo ng bahay.
Kay namiss na naman natin ang mga bata, siyempre. Namiss ang mga bata. Ang ikot kay Cordapia. Let's go, guys. Right? Oh. Woo! Be in the right lane. Alright guys, and malapit na tayo sa yard. At sila Mrs. sumusunod na rin sa akin yan. Tinawagan ko na kaganina eh. Pati yung kotse kailangan niya ring painitin. In 1/2 mile, turn left on Highway 230. Turn left on Highway 230. Alright. Walang snow guys ha, dito sa asfalto. Pero dyan sa labas, yan. Kaso nga lang ang temperature guys, ito na ngayon 18 na ngayon. Minus 18 pero feels minus 20 plus 30 mga ganyan. May windshield pa kasing konti. In 500 feet, arrive at turn end on the left. Antayin ko lang muna sila Mrs. dito. Dito lang muna tayo tumambay sa labas kasi paparating na para sa ganun eh, pagpasok ko eh susunod na lang sila dahil nga merong yung gate pass. Hindi na ako mababa kasi ang lamig eh. Alright guys, andyan na sila Mrs. Nakakuha rin ako ng kape. Bigay natin sa kanila. Open it. Buksan mo. Kanino yun? Ang dami naman yan. Hindi kasi yan sa'yo. Ito kay Ate Sinel cause she did a great job in the school. Did you have a lot of grades? Say hi to the camera. Be careful na naman. It's not that too hot. Just hold it properly. And yeah, Bucky and Clark has hot choco. Ay, grabe ka naman. Oh, sorry. I will split to you both of you guys. Oh, I'll take this one. okay. And the Bucky here. Be careful kasi it's hot. Also, Here. Upton knows how to solve a Rubik's Cube. Hold in it properly. It's a hot choco. seconds. Did you know that Upton knows how to solve a 2x2 Rubik's Cube in seconds? Perfect. Her fast Careful. Upton, what Clark is here. your fastest time? Okay. Bless now, anak. Okay. So you say thank you the coffee. Okay. Salamat. I'll go with the Bucky. Woo! Are you still boy? Also, Nalaglag. also, Why are you putting everything? You don't want this? you like it. Record is 26 seconds. Okay. Tarahan. Balik muna tayo. Punta muna ako sa loob. Kunin ko lang yung ano. Pasok na tayo sa loob.
Yo, grabe ang lamig. Kunin ko yung aking mga papeles. Kasi may bago daw silang ano eh. May bago daw silang mga papel. I-park ko lang doon. Tapos si Mrs. nang kumuha yung mga ibang kargamento ko, babalik ako sa loob. Kunin ko yung mga bagong papel. Daling ko sa truck. O daling ko yung binder ko doon sa loob. Okay, tapos kunin ko yung binder, tapos yung mga kailangang i-renew kasi kailangan yung mga bagong papeles, guys. Yan. Pasok ako sa loob. Pasukin mo na, punta muna ako sa loob. Kunin mo na ibang gamit ko rito. Pupunta muna ako sa loob para maasikaso yung mga ibang papeles. Mainit naman sa loob eh. Okay guys, ayan, kompleto. Pinalitan nila yung portion safety at saka yung cab at saka yung safety rating dito. Bago lahat. Ano yung literan? Ang init. Ah? Grabe naman ito yung ano mo. Alin? Kunti lang yan kasi isang beses pa lang naman ako naligo mula nung umalis ako. Sobra dumi pa. O pasensya ka na Han kasi syempre alam mo naman wala akong tubig dito sa truck or hindi naman ako dito Hindi ako gusto ano. Hindi naman ako dito naghuhugas ng mga kung ano ng gamit ko. Punas ah. Wala naman pa naman Han. Pahingan na lang. Kaya kailangan ay lahat nga yan ano kasi iabot ko sa'yo. Kasi kukunin ko pa yung aking mga ano. Ano? Andito yung mga etcetera's ko. Wala na, nasabit na lahat. Ah, okay. Sige. Sige, bumaba ka. Iabot ko. Pati nga yung ano. Iabot ko naman sa'yo. Ayaw magbukas kayo. Ganito, ano? Baka na-pusad. Yun. Yun. Pusan. Pusad sa nice wife. Malilinis yung tubig ah. Pusad sa nice wife. Pati yung mga ulam ko riyan. May itlog pa ako dyan, Han. Pati tao. Pati itong basurahan ko na kasi medyo marumi. Ito. Okay. Ano yung... Oh, marami pa pala rito. Oh. Wala na? Wala na. Ay, ito pa oh. Asan yung isang itlog? May tumira? Nilagay ko na. May tumira? Nilagay ko na dun sa Tira. Yung mga gamit ko. Wala na akong makita rito. Nasan dito yung iba? Okay. Ha? Hindi lang ako. Dadaan na ba tayo ngayon sa Regent? Uwi mo na ng bahay. Tignan natin Han. Kumplituhin ko muna ito. Kasi baka mamaya mawala yung mga ibang gamit ko rito. Lagay mo lang din yan kasi pinangbibili ko yan ng Nang ano? is manifest kapag kayong ano, pag nagpa-print nila ng is manifest. Okay, isa. Dalawa. Lahat. Passport, kailangan ko. Dito lang ito, Han. Yan. Dali mo yan? Sige, tanggalin ko lang yan. O sige. Ihi pa ako. Manago. Patayin mo yung camera. Uy, pakita yan.
Kunin natin yung ano guys. Mga cord. Yung cord ko. Kasi kailangan nating i-plug. Nating i-plug. Let's go. I-park na natin doon. I-plug natin doon sa parkingan ng mga truck. Para sigurado. Sinabi ko sa kanila na hugasan nila. Kung mahugasan nila, thank you. Kung hindi, hindi. Pero kailangan pag hinugasan nila ito, make sure lang nila na ano, make sure lang nila patuyuin din, kundi mapoprosin lang yung mga tubig sa gulong. Naku, wala na, patay na, hindi na tayo makakapag ano yan. Baka mamaya mag-lock yung mga kung ano-ano dyan ng brake chamber o ano. Okay. Yan guys. Ito make sure ko tong sarado. Napoprosen sila. Alright. Patayin ko ito. Okay. Punasan ko na lang yun pagbalik. You know what? Dito na rin lang naman. Walisin ko na nga muna. Punasan na lang yung pagbalik yung iba. Kailangan may hangin dapat sana ako para mabugahan. Okay. Alright. Okay. Kailangan natin i-plug kasi -20 guys.
sobrang lamig para siguradong pagbalik natin gagana yung truck. Kasi kapag hindi natin i-plug ito, ay nako, patay na naman tayo. Hindi na naman gagana ito, mumumuruation na naman tayo pagdating ng ano. Perwisyon naman tayo nito pagdating ng biyahe, pagbalik natin sa biyahe. Yan. Alright, dyan guys, sakaw mo dyan. Ito. Pasok. Meron pa isa rito. Alright. I-plug natin para hindi siya matanggal o ano man. Isakaw natin ganyan. Alright, ayan. Ayan guys, naka-plug na. Tapos itong isa, ay mayroon pang isa. Iuwi ni Mrs. kasi baka kailangan niya. Alright. Ano? Han, meron pang isa. Meron pang isa, tamang-tama magamit ito. Ano yan? Na cord para gamitin mo sa kotse sa bahay. Okay na yan. Ano lang sana dyan ha? Kasi minsan pa... Oh, hayaan mo na lang, ilagay mo na dyan. Hindi mo ba kailangan? Hindi. Okay. Tinatanong mo ko nung nakaroon yan, bumili ka na ba? Hindi daw kailangan ni Miss, kaya dyan na lang. Okay, dyan ka na lang muna. Let's go! Woo! Dyan ka muna, Cordapia. Naka-plug na. Let's go! Alright guys, let's go home. Oh. Yeah, it is. Woo! Lamig talaga rito sa Canada. Nothing new in Canada. How you guys doing? How's Batiti doing? Buddy, sit down. Oh, put your seatbelt, bibing ka. You're doing a great job. You miss Papa? Oh, what are you doing with the eyes? Everything okay? Sige, ayusin mo muna yun dyan. Oh, ano yun muna. Uwi na kami. Guys, uwi na kami. Guys, uwi na kami. Until next time na lang ito muna ang video vlog natin. At i-sit up naman natin si Cordapay doon. Make sure lang natin na pagbalik natin, i-aandar siya. Right, honey? Dapat yung ginagamit mo, yung blue. Huwag mo ba? Oo, kasi may ano yun eh, yung malalaman mo kung may kuryente, wala eh. Oh, meron. Yun nga yung ginamit ko eh. Ayun ginagamit. Oh, yung blue na ano. Kaya mahal yung gano'n. Sabihin ko lang muna dito na, ayun. Saan? Sa kanya na nandun na yung ano. Sino yan? Key is inside! The key of the truck is inside. It's not closed. Please warm it up. Dry it first a little there before you put in. It's so cold, man. Plug it, okay? Thank you. Magpapatruck wash kasi ako. Kasi marami. Magpapatruck wash nila. Let's go! Let's go home, guys! Okay, say bye-bye to camera. Bye-bye. Congratulations kay Ate Sinel. She's doing great job in the school. She got the average kasi card, bigayan ng card. Ang ganda ng grades niya naman, no? Magiging doktor yan balang araw. You wanna be a doctor one day? What you gonna be? Yeah. I don't know that. Don't know yet. But anyway, let's You talk wanna that be a in another pilot? time. Pilot. Okay, so bye bye now. So that mommy and papa is going everywhere. Thank you for watching. Ingat lagi. astronaut. Peace up. Bye. Home time, guys. Alright, Ate Sinel. Bye.
Lakai Tracker.